Good morning! Luto tayong ano guys, arroz caldo. Ayan. Nakaalis na si Chris. Hindi ako nakapag-vlog ng maaga. Sobrang aga niyang nagising. Siguro ano pa lang, 4:30. And then 5 nakaligo na siya. Nagulat ako. May malamig na humawak sana sa paa ko. Mami, ready na ako. Mag-antay na ako sa baba. Ayun. And then breakfast niya mais. Yung sa ano kahapon sa nilaga. Yun. Tapos labas ako, bili akong ano, chicken para dito and egg. Tapos spring onion. Yummers. Maulan pa rin. Tatagan natin ng water. Hindi pa siya masyadong bukas. Kailangan bumukas yung ano niya, yung rice niya. As in, bukas na bukas talaga. Naalala ko may kasuba pala akong binili. Matagal na. Ayun, ilagay ko sa ano, dito sa lugaw. Kasi nung nandito yung mga bata, ayaw nila dito sa lugaw eh. So, hindi ko nagagamit. Kaya, ilagay natin. Lagyan ko pala siya guys ng chicken cubes. Ayun. Kaya may dilaw-dilaw siya sa ano, sa gitna. And then, lagyan natin. Para siyang ano, no, yung pinakamahal na spice nga sa ano, sa buong mundo. Saffron. Pero hindi siya saffron. Ayun. Okay, siguro yan. And then, pinano ko si, ano, si Emma. Pinabili ko ng chicken wings. Tapos, pang ulam na rin mamaya. Lunch. Ayan. Aba, nakaligo agad si Jackie ah. Hindi daw siya nakaligo kagabi. Tamaga siya naligo ngayon. Saan punta? Sa labas na si Emma. Ito yung may payong isa pa oh. Hindi mo tinanong kung magkano isang ano? Isang sako? Pero hindi ko nabutan yung ambil. Oh, sige. Ito loy. Paghalo-halo. Yung pinabili ko sa Emma ng chicken and then egg. Para pagising ni ano, ni Mikay, ni Inday. Actually, gumising na si Inday. Kumain. Nagutom ata. Tapos babalik na sa pagtulog. Ano kasi sila eh. Porsigido talaga sila sa ano, makakota. Diba? Maswerte ko, may mga ano, mga kapatid ako. Talagang handaan tumulong sa ano, sa business, sa portalo na yun. Yun. Tatakam na ako guys. And then kagabi, nanonood ako ng ano, abang inaantay ko yung matapos yung rendering ng mga vlog. Dapat 3 yung vlog na ma-upload kagabi. Kasi nakatulugan ko yung isa. Tapos bigla nag-update yung PC. Ay, yung laptop. Ayun. Natainga yung upload. Kaya inulit ko na lang pagising ko. So, yun nga, abang nanonood ako ng ano. Nag-aantay ako ng upload. Is, nag-pop up sa ano sa doon sa screen yung sino ba yun? Eugenia Coni ba yun? Na ano, dead sa, ewan ko, di ako sure guys, pero parang ano, oo, tama, namatay siya sa, ano niya, sa kakadiet daw, or anorexic siya. Grabe yung ano niya, puyot niya, natakot ako, kaya yung kain tayo ngayon. Babawas lang ako sa rice. Actually, madali lang naman din akong pumayat kapag decidido talagang ano, mag-diet. Kaso, di ba, ang hirap dito sa bahay kasi ang daming pagkain, masarap ang pagkain, magagaling magluto. So, ayun. Siguro kung ako lang solo, yung titira sa isang bahay, kaya ko mag-diet talaga eh. Talagang, alam niyo yun. Kasi dito sa amin is mahirap. Gayat lang tayo guys ng ginger. And then, isang onion. Para dito ko igigisa yung ano, yung chicken na pinabili ko kay Emma. Wala pa siya guys. Dali ko na siya lalagyan ng garlic kasi ito yung pan-toppings niya. Yung garlic na nabili ko sa, ano, sa SM.
So, yun, dudurugin na lang namin mamaya. Dito na si Madam Emma. Yan daw mo sa taas, ano eh. Ba't may lukad ka? Nagibon kaming mahalin eh. Ah! Tinalit ka sa plate yan. Ah, sige, sige. Saan mo gagawin dito na sa bahay? Di ba gumawa ka na before? Na. Gagawa daw siya ng maha eh. Kasi sa inyo na eh. Concert sa taas. Ay, hindi ka pa nakagawa. Dati. Dapat bumili ka ng corn kernels, Em. Oo, masarap yan. Dagdagan mo. Oo, ngayon nalik ka na. Gagawa daw siya ng ano eh. Hindi ka nagsasabi. Cornstarch daw kasi sa ano. Dito muna sa lababo. Sa taas, gagawa daw siya ng maha. Ito si Emma, pinapataba talaga kami. Ano ba niya? Ayun. Yung ano, yung sa can, na ano, yung Corn. oo, kernel tsaka yung durog. Pili ka nun. Ihalo mo yan, masarap yan. Corner. Kernel. Yung durog na. Corn. Ano yung pero corn siya pero durog. Oo, durog. Tsaka yung buo. Ha? Halo mo. Tag-isa. Ngayon, gigisa lang natin to guys. Yan. Medyo madaming ginayat ko. Ginger. Kasi favorite ko to eh. Or, hindi naman sa favorite. Parang gustong-gusto ko yung lasa niya. Lalo na sa tinola. Gusto ko madami siyang luya. Tapos, diba, gamot to sa mga sa mga sakit-sakit ng tiyan. Ganon. Ganon. So, yan. Ayun guys, di ako mapag-vlog ng maayos habang nagluluto. Pasensya na kayo. Mahirap. So, ayun. Ginisa ko lang to. Tapos yung chicken wings, pinahati ko sa dalawa. Pinisado na ng malaki. Kaya na lang natin siya. I-render lang na lumabas yung mga fats ng chicken bago natin i-salin dito sa pot. Let's check. Perfect. Malagkit nga pala to guys. Malagkit na bigas. Diba? Lumabas ako guys. Bumili ako ng tokwa. Kasi alam niyo na mo ang partner yan dito. Tada! Luto na siya. Super, inano ko lang. Mahinang-mahina lang yung apoy para talagang lutong-luto siya. Yun. Inam-nam. Hindi ko napigilan na lumabas na bumili ng tokwa. Tapos, gumawa na ako ng sausawan. Yung sauce ng tokwa. Yummers! Oh my God. Kahit yan ang maghapon nakakainin namin. Diba, bongga na. Tapos, nagayat ko na rin yung green onions. Oh, ano pa? Ano pang inaantay nyo, guys? Tara na dito. Tayo'y kumain maghapon. Tapos si Emma nagluto ng dessert na maha blanca. And then, for lunch, tinola yung pinaluto ko. Tulog pa rin sila, guys. Mauna na tayong kumain. Ayun na yung toko ko. Yummers. Grabe. O, diba? Kain tayo. Almuchaw. Nani? Good morning, baby Lucia. Ay. Ay, wala ganun. Good morning. Ay, The bola face. Good morning. Kapag talaga may camera eh, paano kayo? Ano? Hindi. Ay, Ka din eh. grabe to. Di mo pigilan ng gigil. Ano ka ba, Andy? Ano? Wala pa si tamoy niyan. Wala pa ang tamoy niyan. Mamaya ka sa akin. Ano? Ano? Good morning. Nalipot na napao. Oo nga eh. Yan ang gusto niya eh. Malamig eh. Burp. Liligo yan? Malabaho ko na. Mabaho na. Hindi rin narigos kapon. Si Mama gigil ah. Oo, si... Inano ka? Diyan ang kiliti yun. May kiliti yan eh. Ala.
Ano? Ano? Eling. Ay, charap lig. Ah, tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na. Ay, nag-awot. Sige, ubusin ang amoy niyan bago maligo. Ano? Sabagay ka. Saan na? Oh no, oh no, oh no. Yung thesis mo, puro ka-revise. Hindi ka matitigil, kaka-revise. Pag yan naka-approve mamaya. Joke lang. Puro revise. Dito may ano, ba't walang signal doon? Okay, bakit po? Wow! Opo! Ano naman ang... Oh! Pugnay ka na, Ling! Bibi! Huwag malikot! Happy 6K sa atin, guys! Yay! Ayun, sa mga bagong nanonood, guys, kung bakit daw may kalamansi yung panligo ni Lucia. Again, pampabango yan. Pampaputi. Pampakinis ng balat. Yun. Naka na pa yun nga, ginto. Ano magal? Ano na? Na. Whee! Ano na? Timing! Kanto-kanto na. Oo, piya na. Bilis ang Naman wala naman siya na. sa kabila eh. Alam mo kung bakit, May? Namamasad siguro kada yung galaw niya. Diba? Narakop na yun. Wala, nang sut-sut na ng ano, hinahandok na oh. Oh. Ay, Diyos ko! May adobo na. Adobo yan! Narakop yun. Ang sarap naman dito. Nilukas talaga. Susutan sila ng pisngi. Ang sarap! Sarap naman ng buhay ng batang yan. Tangkad eh. Haba. Kaya ang bilis niya umaba. Ang hilig niya mag-stretching. Whoop! Kasi niya, di ba ang hilig niya mag-ano? Yung bababa sa... Uy! Grabe, baby! Uy! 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 Pengi naman kami. Talap, asim. Asim ko na. Pengi naman po kami niyan. Asim? Bata! Ano yung limonada? Bata, pengi! Kung gusto niya, oh. Uy, bulinggit! Pengi! Sarap talaga maligo. Lolo, tuloy-tuloy yung ano ng sut-sut niya. Oh. Ano din, malakong sigatod niya. Di ay. Bulinggit! Pengi! Wala pula na kuha mo, bibi. Ang pula na ako kakasut-sut. Sarap na sarap talaga siya maligo, ano? Baby girl! Namukhang baby boy. Baby, grabe siya. Pakyut ka nga, aura. Aura. Halina na, Aura na. Aura. Enough na, enough na! No, nabulong mo. Ano nang maray niyo kuha niya. Sarap daw ng ano niya eh. Asim eh. Bango! Ano, tama na, baby ko? Tama na? Maya na, Lola. Ayan, nakakaramdam na siya. Ang puti na itong batang to eh, no? Ano? Ang puti. Kahit sa to shopping ko hapon. Paano? Sa kalamansi. Talagang si extra. Yun na, oh. Finished product. Balibag na yan. Balibag. Pamika, sakay! Ligo na! Ikaw naman, maligo ka naman. Uy. Nag-half bath ka lang. Turuan sa mga hindi naliligo. Ang toray niyan mo. Toray. Oh, balik ko yung kilay mo eh. Sa lubong ng kilay. Sa lubong ng kilay. Ilutin mo nga baka mahipad yung kilay niya. Lagi na kasi mangot yan. Yan. Maganda. Pag hindi nakasimangot. Uy! Bumalik ulit. Galit talaga. Galit talaga. Bakit? Yan. Relax lang. Yan, ganyan.
Tulog na. Ganda ng damit mo. Kira yan. Ang taray ng kilay. Tulog na kami. Hi guys! Uploaded na yung vlog namin kahapon. Yun. Whew! Napagod ako. Ay, grabe. Inihingal na talaga ako kapag aakyat or bababa man lang, no? Yun. Tambay lang kami dito sa kwarto kasi tapos na ako sa, sa Shopee. And then, na-audit ko na yung yung ayun nga, store ko to si Chris. audit ko na rin yung mga sa Kylie na lipstick. Ano yun guys? Authentic yun. Galing yun. Maingay si Chris. Galing yun US mismo kay sis Marge. Ayun. Talagang in-order niya pa yun sa US. Kasi yung pamangkin niya na nag-aaral sa mamaya na, basay ko muna. Nag-aaral sa Lasal, nag-online shopping kaso busy sa pag-aaral. So, yun. Pinasabay niya sa sa bazaar. Order kayo guys sa yung Kylie Gondom. Ayoko nga masyadong hawakan kasi baka gamitin ko agad. Yung lang magaganda no? So, ayun. And then, pupunta akong MOA later. Paputol ko yung isang sun na linya. Kasi di naman nagagamit sayang. Ginamit yun ni Froggy, kaso, mahina, and then, hindi niya type, globe pa rin talaga gusto niya. So, yun, paputol ko na lang. Nandito na nga din pala to. Exam, memorize niya daw. Bakit? Perfect mo? Hindi pa nga alam eh. May sasabi ko sa iyo, wala muna dapat No! Wala muna. Hindi mo pa nga alam kung ano yung eh. O bukas anong exam nyo? Wala Math! O tamo, math pa yun? Okay na yan. Ngayon na yung math! O may nasagot ka sa math? Yes! Yes. Pa-tutor ka kay kay Kuya Paul mo. Ayoko. Bakit? Matalino yan si Kuya Paul. I can't stop thinking about that. Dead ma Paul. Dead ma siya. Takoyaki guys. Ayan. Napaka-clingy. Sumama na naman sa akin. Paputo lang ako ng Buti pa si Chris. Ayaw na sumama. Ikaw, sama na sama. Bilis na naman kami guys. Yung sun sa dealer lang naman ang asikasun ko dito. And then, bilis sa pambaon ni Chris. Ayun, kain tayo. Bumili na naman si daddy ng ginseng. Ginseng. Ang pangit kasi yung lasa eh. Walang alam. Ginseng. Hindi ko tabi yung lasa niya. Thank you, miss. Dati sardinas lang ang ligo. Pang sardinas lang sila dati. Ngayon may na sila. May meatloaf na. Ayun guys, bumili lang kami ng mga pangulam-ulam sa umaga and then basurahan sa ibaba. Ang cute oh. Smell. Hindi totoo yata ito din. Oo nga, mukhang Pilipino rin Sila nila ng kamote. Ito, Ang ganda naman ng kamote na to. Patatas to. Patatas ba yan? Oo. Ba't kulay red? I don't know. Yan yung sweet potato. Ganda sa ng Dison Farm, mga fresh talaga. Ano mo naman yan? Hindi, kakainin. Tumigil ka. Hindi mo naman maano yan eh. Sige. Hindi naman laruan yan eh. Balik mo na. Mali mo yun. Ano to? Binulutong na papaya. Pati. Binulutong. Hindi yan. Ano ba yan? Kokowa yan. Kaso maliit to eh. Posibleng kokowa yan. Matigas siya. Kaya nga eh. Calabase. Mini calabase. Calabase. Tara na, tara. Bacon na lang. Favorite din ni Chris yun eh. Ang mahal ng sili ngayon ha. Tinan nyo eh. 73. Mahal nga ng mga gulay.
Bagsak ang ano eh, peso eh. Yun lang. Sige, talagang taong to eh. Baconator na lang. Eden, Ah. it's hard. And it's a bonus. Pero masarap siya. Oh. Wala kang bonus. Yan na lang pumasa. Isa pa. Mura lang eh. Iba-iba yung laki. Tsaka hindi siya nag-ano, hindi siya lumiliit kapag piniprito na. Tingnan mo nga yung sisig. Masarap pa. Monterey yan, no? Malamang. Ano mo lang, hot plate mo lang. Wala tayong hot plate eh. Huwag na. Mabigat na eh. Pag ganito na kataba mami. Ang ano, bonus. Gago. Pinalitan namin yung unang nakuha namin. Huwag mong ganun, daddy, madurog naman. Kaya baka Mapupula kasi ito eh, mga bagong ano, talo. Ito pa mapula yan. Okay na yan, tatlo. Uy, Favorite yan din tayo. Okay na, kukunin na lang. Ayun lang, ang binili namin guys. Isang baby sa laan, isang daddy sa laan. Ha? Doon sa baba. Yeah, man. it's mura. 153 yung mga nandun, no? Kaputla. Putla. Thank you. Sige na. Meron na din pala dito sa MOA ng mga ano, imported Original na Macy. ano, product. Alin dyan? Ayun yung maliit na chef boy. Ah. May ano na oh, kimchi seasoning oh. Ready to ano na. Nasabi kimchi pa ako dun eh. Korean hot sauce. Sarap mamili. Sarap magluto na magluto. Kuha na mo din ako ng ano, shin ramen. Tingin. Okay. Let's go. Bulgogi sauce. Bulgogi. Barbecue sauce. Ayun. Yun lang. Tara. Okay na yun. Ano to? Seasoned paste. Ito meron pa ako nito doon eh. Pepper paste. Pila na pila. So, gutom na ako. Ito na ata yung sinasabi nung ano, yung fish sauce na Thai daw, tiparos. I think ito na yun. Saan na nagkakamuli? May gulay. Sige, ito na lang muna. Mga Thai ano. Tsaka na. Baga sinipag na ako ulit magluto. Pesto. Ay, basta. Kaloka. Nagpasa na lang natin yan. Bumibili lang si daddy ng ano, ng razor dyan sa Watson. Habang dito ko sa labas, lumalafang ng suha. Hindi ko ma-enjoy yung suha kasi nga sa ano ko guys, sa tagdan sa rubber band ko sa ano, sa elastic ko sa ngipin. Hindi ako makangangon maayos. Kaya yun, kanina pa. Ganyan sa kuyaki, hindi ko ma-enjoy kanina. Parang kung isda lang. Ayun. Ayun, dadag, sasagot ako ng mga ano, mga comments sa YouTube. May wifi dito. Ano lang pala ka? Ewan ko lang kung nakabili. Ali? Okay na
inasal? Dapat ang mga inasal may isa pang Watson's doon. Wala. Department store. Mang inasal doon ka sa likod niya. Mawa to. Main to eh. Ba't wala dyan? Kung wala sa main, hindi lang wala doon sa ano. Okay, sabi niya, baka may ano doon. Kasi yun po eh. Ang meron dyan, yung Pro-Glide. Mm. Matamis ba? Di ko maramdaman yung tamis eh. Makatas? Ikaw, tingnan mo dun. Ito kasi mawawala to sa ano eh. Sa direksyon eh. Bukas na lang. Kaya sa ano, next na ano natin. Pagtagal mo muna yung Mac trim mo. Di ba may bala pa yun na isa? Nasa bahay. Sa bahay ba? Sa cup ng Starbucks. Check ko bukas. Ay mamaya. Kasi nandyan, Pro-Glide tsaka sensitive. Nabahanap mo. Yung Pro-Glide, nasa 700. Ay mahal, wag yun. Kain tayo guys. Ayun. Dito ko na pinapasok yung tag dito. Mga ibang groceries. At pagkadami-dami na namang ano dyan. Plastic na ibibigay nung bagger. Punta na dyan. Kabila. Ang layo nun dati. Pagod na pa ako eh. Kain tayo guys. Grabe, nahihilo na ako sa gutom. Ayan, clam chowder. Thank you. Sarap na. Marami sa chilies. Ayan. Tinry ko yung clam chowder nila. Sarap. Kasi di rin ako makakain ng ano, ng rice. Matigas. Nakaka-adjust lang yung ipin ko. Kaya natin nalagay yung kay daddy. Tapos, ayun, order ako ng chili. Baka ma-take out na naman yan. Hindi magalaw. Kain tayo. Ano ne? Sarap eh, no? Sobrang lambot. Chowder. Masarap yung ano, yung chili, parang chili con carne. Kaso kulang sa anghang. Ayun, medyo nabuhayan ako ng ano. ng dugo. Yan ako nahihilo. Diet pa more. Yeah. Sugat mo, ah. Well, actually, it's okay now. Let's remove it. Ay, sige. Thank you. Friday, we still have someplace to go. Bukas? Stencil, gloves, dogs, clean a dog, cage. I'm home guys. Sobrang sakit talaga ng ulo ko. Gusto ko lang mahiga at matulog agad. Kaloka. Di ko alam kung ano nangyari. Siguro sana to. Diet na naman. Ay nako, tama na nga yan guys. Wala diet. Sabi ni daddy wag na daw ako mag-diet. Tanggap niya daw kahit na tumaba ako. So ayun. Hello ka lang yun. So yun guys, bye bye. See you tomorrow. Tulog na ako Sakit talaga ulo ko eh. Anong ginagawa mo dito, Konanin? Ha? Ano? Nakaamoy siya ng ano eh. Yung donut. Naamoy niya. Hinahanap niya. Saan kaya yung donut na yun dala ni Mami? Saan kaya yun? Ay! Inuman ko yan ay! Ay! Hinahanap niya yung donut. Ikaw talaga ba sa pagkain eh, no? Wala sa akin! Sa labas ko na! Ang dumi mo ha! Hindi ka pa naliligo! Yung buntot niya, wala donut.
Hoy, tababoy ka, Jelly Belly. Labas ka na, Jelly Belly. Dali! Hoy! Kunanin! Ko talaga. Ah, ano? Wala. Wala. Siguro gusto niya donut para malabas. Ay, donut to. Gusto niya. Kanan! Pamoy mo nga. Kanan! Kanan eh! Kunanin, ayun no, kunanin. Kananin! Kananin! Di ba kaikot si Kun? Atras! Ang dumi pa dito sa, ano guys, so sa, dito, sa kwarto. Ayun, sabi ni, ni Japong, saan na lang daw magpa-pintura sa Sunday nga at wala siyang Kain na ako pasok. donut! Ayun. Sunday na lang, promise. Pursigin ko dito Ano maano. to? May chocolate chip. Piturahan talaga. Nag-toothbrush ka na tapos sabay kain ka niyan. Dapat bukas na. Sus. Bukas na lang. Toothbrush na yan. Tulog na tayo. Sakit ulo ko. Saan ipupunas yan?